National Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:17 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Kabayan JJ Ella Lambingera. Ang nag-iisang best friend ng radio station nyo sa balat na radyo 104.7 IFM Dagupan, Dugatan. Mga best friends natin dyan na nagre-ready na papasok na sa banyo. Alas 6 na kailangan mo nang maligo, best friend, kahit na medyo malamig-lamig ang ating panahon. Hindi pa naman na huli para ikaw ay magbago. Kung dati hindi ka naliligo, ngayon magbago ka na, maligo ka na, mag-toothbrush. Kailangan ng ating ekonomiya yan, best friend. Pero speaking of pagbabago ha, mga best, ang daming pagbabago everyday, diba? Kasi dito po sa Dagupan City, isa rin sa mga isinusulong yung malawakang PUV modernization. Hindi lang hindi lang tawag dito sa ibang lugar, buong bansa yon, mga best friend. At dito sa Pangasinan, yung mga mangilan-ilan na mga drivers, tinututulan yan. Isa yan sa pagbabago, mga best friend. At syempre, pagbabago din dahil medyo lumalamig-lamig na ang ating panahon. Marami tayong pagbabago. Ikaw nga, nagbago ka na eh. Nanlamig ka na ba sa boyfriend mo? Sa girlfriend mo? Pagbabago yun! At syempre, mga best friend natin, ako, eto, ang dami namang mga sobrang mga balita ngayon, di ba? Makailan lamang, nilipat na ng PNP ang pangangasiwa. Ng drug operation. True lale. Drug operation tuloy. Anti-drug operation. Na kung saan best friend kabayan JJ. Oo, pero sabi ng PNP nga, tuloy-tuloy pa rin yung pagtulong nila sa PIDEA. Oo, yung mga operations, may mga may mga interagencies na mga tawag ito. Hold your breath. Interagencies na na operation. Yung mga bypass operation, mga raid. Ayan, dami. Pero ngayon yung full control nasa PIDEA na. Ayun. Wala na yung Operation Tokhang. Pero sabi ni De La Rosa, PNP chief ba to? Sabi niya, kung hindi kakayanin ito ng PIDEA, pabalik sa amin talaga ito. So meron pero in fairness din, sa PIDEA, naman sila, highly trained naman sila. So mga ganitong klase ng operation. Pero isa sa mga Intel and nila, combat. Pero isa daw sa mga parang kokonti daw sila. Concern nila kasi talaga. Kokonti talaga sila. Kunya dito sa Pangasinan, kailangan mag-hire ng mga panibago. Kaya nga, kahapon, sabi ni Sir Bismarck, sila ay nag-open sa recruitment. Ayan any 4-year course, ata yun, wow! Tapos may mga may mga examination yan. So, bisitahin nyo na lamang po yung PIDEA office. Ayan. Nasaan ba? Doon. Hindi, siguro makikita natin sa meron silang Facebook, Facebook page. Ayan pero regional yun pero eto, best friend kabayan JJ, speaking of pagbabago nga, eto nagba-viral, nagtitrending sa social media ang titibo-tibo noon. Diyosa na ngayon. Ayun, napanood ko yan. May mga tattoo pa nga siya. In fairness, talagang ang ganda niya, no? Sabi nga ng mga ibang netizen na nag-comment, hindi mo aakalain talaga na ang isang tao kayang-kayang magbago para sa taong mahal niya. Talaga ba? Talaga? At eto best friend kabayan JJ, maraming humanga sa kanyang matapang na pagbabago. Yan. Ay, siguro nakapagtanto lang. May napagtanto siya sa kanyang buhay na kailangan ko na magbago. Kailangan ko magpa-short hair para moving on na. Alam mo ba, hinahanap ko yung pangalan nitong babaeng ito. Grabe, sa 46,000 comments ba naman, makahanap ko? Bakit pagbabago ba sa kanya? Yun!
Kasi yung Boyish, from boy boyish to girlish na ngayon. Hindi, kasi tomboy daw talaga siya before. Best friend kabayan, JJ. And then eto na, nagsusot na siya ng pambabae, nagpahaba na siya ng buhok, ng lipstick, nagme-makeup. Pero alam mo, pag dumating ka sa punto na, kunyari, nagbago ka na dahil gusto may pinili ka na landas na gusto mo talagang, sa palagay mo, ito yung makakabuti sa akin at sa aking mga taong nasa paligid ko, hindi mo lahat ng tao mapiplease mo. Meron pa rin magsasabi na, ba't yun ganyan, no? O, dapat kung sinong totoo ka, dapat nandun ka. Gano'n, di ba? Yung mga klase ng prinsipyo. Totoo yan. Pero syempre, ikaw, sarili mo yan. Mas alam mo yan. Mas kilala mo. Mas kilala mo ang sarili mo. Makakadil mo yung sarili mo talaga. Yun. At saka, at the end of the day talaga, ang pinaka matindi mong kalaban, sarili mo rin. True, Laleya. So, kung meron kang pinupush para sa sarili mo at sa palagay mo, yan ang kaloob ng Diyos para sa'yo, ay push mo lang. Ayun. Hindi ka namin pipigilan. Don't go against the current. Ay! At tayong mga tao na naman nakapaligid doon sa taong nagbabago na yon. Wag na natin i-please. Respeto na lang. Respeto. Respect Begets respect. Alam mo ba ang video na to, best friend, ay naka-earn ng 1 out of 23,000 reactions, 46K comments, 87,000 shares, at more than 5 million views. Oy, grabe. Siyempre, pagbabago na yan from tomboy to totally girl na siya. Oo, Diyos akong Diyosa. Sa totoo lang, ako Ano? Ako. Oh my God, kapayan! Ano yun? Hindi, totoo lang ako, nagaganda ako sa mga nagtutomboy-tomboy. Ay, meron yun, yung nagtutumboy-tumboyan. Hindi, mga tomboy na parang sabi ko, sayang. Pero, syempre, you should respect yung kasi kahit na anong gawin mo na i-push sila na, uy, magbago ka nung ganyan, wala. Tama, oo. Self-initiative yan. Uy, mag-dress ka, mga ganyan. Meron ako noon yun. No. O, eto best friend, ang Okay, aming viral eto. question. Eto na. Dahil yung tomboy na yun, Best friend kabayan, JJ. Ano ba? Nakapag-decide ka na ba? Eto na Ito na lang. Para sa mga best friends natin dyan. yun. Eto Bes. Ano ang gagawin mo kapag nalaman mong dating tomboy or bakla? Ang karelasyon mo. Ang karelasyon mo. Mag-maintain pa rin ba yung respect? Nandun pa rin ba? O baka naman Magbabago sasabihin yung mo. ano mo. Marami kasing O susumbong mo sa PDEA. Huwag naman! Hindi, marami Pasok yung kasi. pinaya dun. Maraming nakapalibot doon sa isang tao hanggang sa, walayan mo na yan, tani. Dati ko ng tomboy tan, dati ko ng bakla tan. Walang masama ha. Walang Yung mga masama ganon. sa pagiging tomboy at bakla, mga best friend. Tandaan nyo yan. Siguro tawag nito nandun lang sa punto na self-searching. Yan. Wow, soul-searching din. Ay! Tapos kapag medyo may napagtanto sila sa buhay nila, ayan na, begets. Ayan, begets. Bumalik na naman si Begets. Siya, sige mga best friends, sagot ka na ha. Sa aming iText line, that is 0949-614-0306. Anong gagawin mo kapag nalaman mong dating tomboy o bakla pala ang karelasyon mo? Sagot na, best friends, sa ating social media din at IFM Dagupan. Magbabalik po ang programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras.
maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman kung tunay nga ang pag-ibig mo. Kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. We're all just merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts would take wings like a sparrow. But that's life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for tomorrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last.
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong, I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Joke that we think, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the game of fun. Whoa, I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM ay aking best friend. Ma'am, kumusta po ang grades ko? Aba, Iha. Kasing ganda ng buhok mo. Talaga po? Wow naman! Oo, parang bagong riman. Bagsak na bagsak. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Heaven
Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Uy, eto ha, batiin natin si best friend Aldryan na maagang nagising. Buti na lang, may gising kesa walang gising. Tama! Yan, at magandang umaga din kay best friend natin na si Mark. Yan, si Mark Montoya. Mark Arthur Montoya. Uy, hello! Napakabait na van driver to. Maraming salamat po sa pakikinig. Kapag ano kayo, kapag... may discount? May discount. Uy! Hindi, mabait, masikaso kapag yung private van ba, di ba yung nirerentahan yun? Wow. Good AM daw sa ate daw niya, si Jasmine. Ano to? Okay, si ate Jasmine. Yung kasama namin, si ate Jasmine. Pabati lang po sana po ako, nakikinig po asawa ko, birthday niya po ngayon. Happy birthday kay Jocelyn Horio Montoya. Happy birthday, Chibugan na. Jocelyn. Sana'y mabusog mong bisita mo. Uy, ato din ha. Good morning po. Makigising naman po mga anak ko si Joy Ramos na nasa Wak, Eddie Boy, Kuya Mario, na taga Palaming San Carlos na laging nakatutok. Galingan kay Texter 593. At pabati naman po mama ko na si Milagros Monreal. Aga-aga naguhugas ng plato. At ang pinsan ko po si Romer at Justin na papasok na. Hi! Kay 7064. Hi, good morning, baby girl. Sino si baby girl? Dati may shark. Ngayon, Bella. Talaga naman, oh. Okay, charot. Best Palo! Mga best friend, Friday po ngayon, October 20, ang ating pong katarungan po. Anong gagawin mo kapag nalaman mong yung dati mo palang karelasyon, tomboy o bakla? Isa na yan sa aming iText line 0949-614-0306. 642. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
best friend. I've been here all night. Rihanna. I've been here all day. Nicki Minaj. And boy, you got me walking side to side. I'm talking to you. See you standing over there with your body. Feeling like I wanna rock with your body. And we don't gotta think about nothing. I'm coming at you, 'cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter 'cause you give me temptation. And we don't gotta think about nothing. These friends keep talking way too much. Say I should give you up. Can't hear them no, 'cause I've been here all night. I've been here all day. And boy, you got me walking side to side. I've been here all night. I've been here all day. And boy, you got me walking side to side. Been trying to hide it. Baby, what's it gonna hurt if they don't know? Making everybody think that we solo. Just as long as you know you got me. You got me. And boy, I got you. 'Cause tonight I'm making deals with the devil. And I know it's gonna get me in trouble. Just as long as you know you got me. These friends keep talking way too much. Say I should give you up. Can't hear them no, 'cause I've been here all night. I've been here all day. And boy, you got me walking side to side. I've been here all night. I've been here all day. And boy, you got me walking side to side. It's the new style with the fresh type of flow. Wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo. Get you this type of blow. If you wanna manage, I got a tricycle. All these bitches flows is my mini-me. Body smoking, so they call me Young Nicki Chimney. Rappers in they feelings, 'cause they feeling me. I give zero fucks and I got zero chillin' me. Kissing me, cop the blue box that say Tiffany. Curry with the shot, just tell them to call me Stephanie. Gun pop, then I make my gun pop. I'm the queen of rap, young Ariana Run Pop. These friends keep talking way too much. Say I should give them up. Can't hear them no, 'cause I've been here all night. I've been here all day. And boy, you got me side to side. I've been here all night. I've been here all day. Oh baby, you got me walking side to side. It's the new style with the fresh type of flow. Wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo. Get you this type of blow. If you wanna manage, I got a tricycle. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aries, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M Extraordinary. Attention!
Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast. Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast. 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:50 na. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM! Ang best friend mo! Gatan! Ako mga best friend, alam nyo kapag Friday ang nasa isip mo na kaagad, alam nyo Sabado. Kahit buong linggo. Diba? Todo na to. May iniisip-isip natin. Malapit-lapit na po best friend. Ang medyo mahaba-habang bakasyon po ng mga estudyante po natin. Actually, yung mga iba mag-umpisa na yan sa Monday. Wow, magkakaroon sila ng 1 week na sem break. O yung mga iba, 2 weeks. Yung iba. Swerte. Pero medyo nagkakamot ang ulo yung iba dahil medyo late sila magkakaroon ng sem break. Dahil na yung naudlot na strike nung nakaraang week, di ba? O nawala na pala yung urong to. Siyempre, ngayon. Ni Manla. Extended tayo class for 2 days. Ayoko ng ganun. Sana nagkaroon na lang ng pasok, no? Kasi hindi naman tayo apektado masyado dito. Responsable naman yung ating mga driver. Tama. Sa Dagupan City, hindi sila basta-basta nagpapa-persuade. Kahit na kahit na hindi sila sang-ayon, mas mabuti pa rin na pumasada na lang. At the end of the day, talo-talo tayo, di ba? Tama. Nakaperwisyo ka na, wala ka pang kita. Nga. Okay, mga best friend po natin, ang aking katanungan naman po, balikan natin ha, dahil itong Friday na ito, medyo mapag-isip-isipan mo ito over the weekend. Ano kayang pagbabago ang gagawin ko? Ano ang gagawin mo kapag nalaman mong dating tomboy o bakla pala ang karelasyon mo? Is there any regret? Or mapapaisip ka ba ng 1, 2, 3, 4, 5, 6 hanggang 100? 1,000? Ganon! Eto mga sumagot sa ating i-text line. Para sa akin, best friend, handa ko naman pong irespeto siya at tanggapin kung sino man siya dati. Importante po nagmamahalan kayo ng tapat. Importante. Kasi, try nyo din magmahal ng dating tomboy. Kaso, na-try na daw niya, kaso lang hindi nag-work. Mas astig pa po yung sa akin eh. Pag-read daw mga listeners natin from Bani, Pangasinan. It's me, Sonny, ng San Fabian. Ay, Bani, Pangasinan. Uy, baka ikaw to! Hindi ako yan. Ay, hindi. Totoo. I feel you, Sonny. I've been there, ganon. Masakit. Mas gwapo na siya ngayon. No need for gluta. Okay, Aldrayan Zabala. Sabi niya ito, hi best friend, Best Friend Club, gandang umaga po, Ate Ella and Kuya Kabayan. Para po sa akin, okay lang. Importante, nagbago na siya. See translation. Hindi kasama yun. Yan ka na naman, yung kulit. Oo, yun ang mahalaga para sa kanila. Kapag yung nagbago na. Pag meron yung bulong-bulong sa'yo na kaibigan mo, uy, dating tomboy daw yan. Ano nga yan? Babae na siya. Hindi ka ba proud sa friend mo? Ha? Naging girl siya dahil sa akin? Dahil sa kapapuan ko. Alam mo, minsan sarap sa pakin na mga ganyan. Ba't may turong na doon? Okay, next. Galing naman kay Jason. IFM Dagupan, walang mawawala kahit na magpatomboy o gay man siya. Sa akin, okay lang. Basta mapera, negosyante kung bibigyan niya ako ng kotse, cellphone at iba pa. Yun lang, Kabayan. At Ella Lambingera, good morning. Wow ka, grabe Jason. naman to. Iba din, ibang klase, duma. Reynaldo, pangindiyan. Sabi niya,
Kaya dapat agad mapanghusga sa mga tibo. Hindi dapat mapanghusga. Hindi dapat mapanghusga sa mga tibo. True lale. Oo, dahil baka mamaya nakaka-feel din siguro sila na, uy, crush ko yun. Hindi. Yung mga kababaihan kasi minsan kapag nakakita sila ng kapwa nila maganda, gano'n, kapwa nila maganda, hala, parang crush ko siya, gano'n. Alam mo, okay lang yun. Sabi nga nung psychiatrist na psychologist na nakausap ko. Sabi niya, ano naman yun parang human instinct minsan na yung kapag nangibabaw yung appreciation natin. So normal lang yun. Normal lang yun. Yung pagharap. Ang hindi normal yung ma-obsess ka. Ay, mahirap yun. Ang hindi normal ma-obsess ka. Ibig sabihin yung gusto mo siya palagi nakikita, gusto mo palagi kayo nag-aaway dahil doon na-feel mo parang importante ka sa kanya kapag sinusuyo ka niya. Yun yung obsession na. Dumarating ka na sa puntong ganun. Ayun. So hindi love yun, hindi pagmamahal yun, kundi obsession. Yan. Na talagang parang, okay, bakit ganito? Alas 12 na ng hating gabi. Gusto ko pa siya makita. Hindi naman kayo. Diba? Sakit, diba? Sinasaktan sarili. Pero pinipiling mo para lang, PM, kahit sige na, kahit smiley lang, please. But sin. Galing naman kay Justin Ordalaza ng Bulasan, Guban City. Wala po akong gagawin kundi tanggapin siya. Dahil kung mahal ko siya, tatanggapin ko siya kung sino siya at kung ano siya. Dahil mahal na mahal ko siya. Ganyan po ako magmahal. Eto, nakikinig daw sila sa atin. Hi Justin, gwapo. Ba't malungkot ka? Uy, gwapo daw kayong dalawa. Ay! Akala ko pati ako, sinasama ako. Ay, maraming salamat po. Thank you, Justin. Salamat sa mga pambobola. Diba yung proud na proud ka? Pag sabi niya, you know what? Dati akong gay. Oh, proud of you, mama! Hindi ka na charis! Wala ka na sa charotism, ganon. Ganon. Pero walang char-char to, sabi. O sige. Ano ba? Buhat ng aking pag-gals. Ano yun? Bagahe. Oo. Ito naman di mo alam. Sinasabi mo Baka iba yung iba kayong meaning. Okay, sige. Maraming salamat po. Mamaya po sa ating pagbabalik po, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alamin po ang iba't ibang news sa iba't ibang panig ng ating bansa. At mamaya, ang mga kasagutan niyo pa po. At yung ating Eksena. Yan, yung inyong idudulog po na problema. Pwede po yan. Dito lamang yan lahat sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me now, girl.
best friend. Sa atin ng Pasko. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, sumagal na po ng Biyernes mga kasama, inyong radyoman, ako si Badio Beras. Oktubre 20 po mga kasama, 2017, ako naman po si radyoman Ronnie Ramos. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live tayo nationwide kasama lahat ng RMN stations. Live din sa WRMN, New York, USA. At sa Facebook, hanapin nyo lamang po like ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Panahon. Weather muna, Radyoman Ronnie. Dalawang weather system pala yung binabantayan ngayon natin sa Pilipinas. Dalawang weather disturbance. Inukupkup natin. Sa Philippine Air Responsibility. Una nga yung Typhoon Paolo na huling namataan sa layong 870 kilometro sa silangan ng Tugigaraw City, Cagayan. May taglay po ito na lakas ng hangin, naabot sa 130 kilometers per hour at pagbugsong nasa 160 kph. Kumikilos ang bagyo sa pahilagang direksyon sa bilis na 50 kilometro bawat oras sa pinaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility sa linggo ng umaga. Samantala, ang pangalawa na LPA nasa 135 kilometers kanluran ng Coron, Palawan. Ito yung pinagsanib na puwersa ng dalawang weather system na magdadala ng mahina hanggang sa katamtamang pagulan sa Central at Southern Luzon kasama Metro Manila sa buong Visayas at Mindanao. Mapanganib po na maglayag sa Northern, Western at Eastern seaboards ng Luzon. Gayon din po sa Western at Eastern seaboards ng Visayas at Northern, Western at Eastern seaboards ng Mindanao. Agwat ng temperatura sa Metro Manila mula 26 hanggang 32 antas na sentigrado. Sumigat araw 5:48 at lulubog alas 5:33 ng hapon. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ilang lugar dyan sa Zamboanga del Norte binaha. Para sa detalye kasama natin si Radyoman Mardy Libres ng RMN Dipolog. 34 na mga pamilya na kinabibilangan ng 139 na mga individual, kadalasan mga bata, ang apektado sa flash flood sa barangay Kipit sa lungsod ng Labason sa lalawigan ng Zamboanga del Norte. Dahil pa rin sa nararanasang ilang araw na pagulan sa lalawigan, agad na nagsagawa ng search and rescue operation ang Labason Municipal Police Station sa pangunguna ni Police Chief Inspector Roldan Mulate, kasama ang LGU official sa pangunguna rin ni Labason Municipal Mayor Eddie Kimbo. Nakahanda naman ang relief assistance na ipamimigay sa mga evacuees. Ilang paaralan naman sa siyudad ng Dipolog ang lubog sa tubig ulan kung saan pinasok na ng tubig ang ilang mga silid-aralan sa Galas Elementary School na nagpapahirap sa mga guro at mga mag-aaral sa lugar. Ang pagbaha sa ilang lugar sa lalawigan ay bunsod pa rin sa ilang araw na pagulan na nararanasan sa lalawigan. Kauban mo sa DXDR Dipolog, Radyoman Mardy Libres, Tatak RMN. Samantala, sinailalim na sa state of calamity ang lungsod ng Zamboanga dahil sa walang tigil na pagulan. Ayon kay Eric Castillo, Operations Officer ng Office of Civil Defense Region 9, 8 tao na ang naidalang nasawi sa Zamboanga City at nasa 158 na kabahayan na sinira ng naturang pag-ulan. Tinatayang nasa 3,666 na pamilya naman ang inilikas mula sa 17 barangay na karamihan ay nasa coastal area o tabing dagat. Zamboanga City yung pinaka-apektadong area sa Region 9. Tapos yung Siopon Municipality, yung sa mayroon din report sa Cebu, tapos ang Liloy. Abot naman niya sa 20 milyong piso ang nawasak sa infrastruktura at nasa mahigit 45 milyong piso naman ang nasira sa agrikultura. Duda ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB
kung kakayanin ba nilang i-modernize sa mga jeep pagsapit po ng Enero 2018. Paliwanag naman ni LTFRB Chairman Martin Delgra, pinamamadali lamang ni Paulong Rodrigo Duterte ang pagpapatupad ng nasabing programa. How do you understand the President when he speaks firmly and strongly about certain things? It really shows the urgency that I have said as regards the modernization program is concerned. Pero tingin po mga kasama ni Bayan Muna Representative Carlos Isagani Zarate na miyembro din ng House Committee on Transportation, hindi pa handa ang LTFRB para dito. Marami pang kulang at marami pang tanong. At mabuti na lang at nag-strike itong piston. Nagtigil pasada at lumabas ito na surface ngayon. Nabatid na kailangan pang linawin ng LTFRB ang fleet management na pagsasama-samahin ng mga single at grupo ng mga jeepney operators at drivers para bumuo po ng consolidation at mas madali na makahiram ang mga ito sa bangko. Mailagay natin yung tamang numbers o numero ng mga units para naman hindi overserve yung isang unit. Pero sabi naman ng ahensya, bago daw po matapos ang taon, makakapasada na ang mga nasa 100 bagong jeep sa 3 ruta sa Pateros, Pasay at Makati. Maninindigan naman ang Stop and Go Coalition na hindi nila susundin ang plano ng gobyerno na imodernisa ang mga pampublikong jeepney. Ito'y sa kabila ng babala ni Pangulong Rodrigo Duterte na sisimula na ito sa sa Enero ng susunod na taon. Sa interview panayam ng government kay Stop and Go Coalition President June Magno, mariin nilang tututulan ito dahil lugi ito para sa kanilang mga tsuper at operator. Una, sino ba ang nagsabi na itong mga sasakyan natin, mga jeep, hindi roadworthy at emission standard? Ito nasabi na yan, LGOTR o yung kapresyo lang nila. Punto pa ni Magno, noong una pa dapat ay inayos na dapat na mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan tulad ng LTFRB at Transportation Department ang pagbibigay ng rehistro ng mga sasakyan. Kung meron na kayo nakikita natin luma, totoo, luma, bulok, yan, sige, ganyan. Ang tanong niya, bakit nabiriso yan? Mag-impact na ikaw na sa karsada, masada, nakariso ka. Iginit pa ng Stop and Go na wala silang makikita kung wala silang makikita kung mga luma at bulok sa sasakyan ang kanilang punteriya. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Alas 7:07 na umaga sa RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Mga kasama, kinumpirma mismo ni Paulong Rodrigo Duterte ang pagkakapatay kay Malaysian terrorist si Dr. Ahmad Mahmud sa kanyang talumpati sa 43rd Philippine Business Conference and Expo. Sinabi itong kabilang si Mahmud sa mga napatay na mga sundalo sa nagpapatuloy na giyera sa Marawi City. Yung sabi nila si Doc, yung tatlian, Hapilon, tapos yung Doc, sige sa Arab, he was taken this afternoon. And that completes the story. Batay sa intelligence report ng Armed Forces of the Philippines, si Mahmud ang ituturong recruiter at financier ng ISIS sympathizer na Mauti Group. Bukod dito, kinumpirma na rin ni AFP spokesman General Restituto Padilla ang pagkakapatay kay Mahmud. Inamin naman ni Pangulong Rodrigo Duterte na extrajudicial killing sa pagkamatay ni Kian Lloyd de los Santos. Sa kanyang talumpati sa mga negosyante sa Manila Hotel, sinabi ng Pangulo na ito ang dahilan kaya niya ipinakulong ang mga pulis kalookan na sangkot sa pagkamatay nito. Now, are there extrajudicial killing? Yes. And that is why from the day I saw the TV, I ordered the police to detain the 3 policemen until today and are facing charges of... Iginit naman ni Duterte na hindi ililift ang martial law sa Mindanao hanggat hindi napapatay ang lahat ng mga terorista sa rehiyon. Ito matapos mapatay ang mga Mauti ISIS leaders na sina Isdilon Hapilon at Omar Maute. That portion was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Mga kasama, nag-meeting po sina US Republican Senator Marco Rubio at Senator Antonio Trillanes IV. Ayon kay Rubio, kasama sa nilang pinag-usapan ang pagprotekta sa karapatang pantao sa kasagsagan ng problema sa illegal na droga na kinakarap ngayon ng Pilipinas.
Sa kanyang tweet kahapon, binunyag pa ni Rubio na maliban sa drug war, napag-usapan din nila ang laban sa katiwalian, pati ng pagpapabuti na alyansa sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Umaasa naman ang Malacanang na hindi nagbigay ng bias na impormasyon si Trillanes sa senador ng US. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, sana'y tamang impormasyon ang naibigay nito kay Rubio na maaaring makasama sa relasyon ng US at ng Pilipinas. We do hope that the correct information has been given and not biased information designed to adversely affect US-Philippine relations. Si Presidential Spokesman Ernesto Abella. Samantala, nananatiling positibo ang pananaw ng maraming Filipino sa Duterte administration. Batay sa survey na isinagawa ng local o ng social weather station, nakakuha ng positive 58 na net satisfaction rating si Pangulong Rodrigo Duterte na bababa ng 6 na punto sa positive 64 noong Hunyo. Nangangahulugan na 71% ng Filipino ang kontento sa trabaho ng Pangulo. 16% ang nagsabing hindi ganoon kakontento, habang 13% ang hindi kontento. Isinagawa ang survey noong September 23 hanggang 27 sa may 1,500 respondents sa buong bansa. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama ang PNP Bicol Region ay tututukan ang anti-illegal gambling at anti-illegal fishing campaign. Para sa detalye, kasama natin si Radjuman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Sa panayam ng D6 Regiment Nationwide kay Police Chief Inspector PIO at Chief Investigator Art Gomez, ang direktiba ni Police Senior Superintendent Antonio Ceruales Jr. ang siyang ipinalabas ito sa lahat ng mga hepe ng pulisya sa nabanggit at tatong lungsod at mga bayan na anya ipuksain at linisin ang anti-illegal fishing operation, anti-illegal gambling at anti-vices. Ang sinuman anya na hindi tatalima sa mga hepe ng pulisya ay mayroong itinalaan na buwan. Sa unaan niya na strike ng PPO at region, automatic na relieve ang Chief of Police, at sa pangalawang pagkakataon niya, ang mismong Police Provincial Director ay sa magsasagawa ng surprise inspection at visitation sa kanilang mga area of responsibility kung meron silang akomplisamento o tila kaya ay meron na hindi sila nalilinis sa tatlong anyang programa ng PNP. Inan sa indong Radjuman Leo Barceliano mula sa Luzon ng Legazpi, Lalawigan ng Bicol Region sa RMN. Samantala, nag-alay naman ng misa para kay yumaong Cardinal Vidal si CBCP President Archbishop Soc Villegas. May detalye ng balitang ito si Radjuman Ken Galilea ng RMN Cebu. Nag-alay ng isang misa ang pinuno ng Catholic Bishops Conference of the Philippines at Lingayen Dagupan Archbishop na si Socrates Villegas para sa yumaong si Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal kagabi sa Cebu Metropolitan Cathedral. Hindi napigilan ni Archbishop Villegas na maging emotional sa kanyang homily kagabi habang inilalarawan nito si Cardinal Vidal bilang super extraordinary na tao sa kanyang pagkakakilala. Bagamat malungkot, sinabi ni Villegas na tanging nagpapagaan ng kanyang loob ay ang paniniwala na sa pagkatao ng Cardinal, nakakasiguro ito na kasama na ito ng Panginoon sa ngayon. Ayon pa kay Villegas, hindi niya malilimutan ang magagandang mga alaala ng mga pagkakataon na nagkasama sila ng Cardinal, lalo na ang mga magagandang payo nito sa kanya. Hidang Radio Man sa Arimen Cebu, Ken Galilea, Tatak Arimen. Balita sa Ibayong Dagat. Nila mo na po yung sikat na Kandauji Palace Hotel sa Yangon, Myanmar. Sa initial ulat, isa na suwi habang dalawa ang sugatan mga kasama. Dandang bumbero na nagtulong-tulong para pulayin apoy nang inabot po ng ilang oras. RMN News Nationwide, the sound of the nation.